Guys, ito yung loob ng Smart LG Smart Turbo automatic yan guys. Yan guys. Yan yung loob niya guys. Pinakalawang na guys. Tinitingnan ko yung guys, yung grounded niya. Ayan. Yung grounded niya guys, hinahanap ko. Yun yung motor niya guys, ang laki. Yan yung drain niya guys, drain. Ayan yung drain niya. Dito. Tapos ito guys, yung mga nahuhulog na barya dito. Ayan, may nahuhulog na barya dyan. Subscribe and follow natin.